Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. Na-in love po ako sa checker namin. Feel good morning sa mga kabisyong nakaantabay sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong SG Alan. Bantay po ako sa isang delivery warehouse dito po sa may Kawayan, Bulacan. 3 years na rin po akong na-assign dito, Angkol at Tita. Kakahiwalay lang namin po ng aking ka-live-in sa loob ng 2 taon. Di niya na raw po kaya ang simpleng pamumuhay at mas gusto niyang yumaman. Kaya po, iniwan niya ako at nag-OFW po siya sa Jordan. Nasaktan po ako, Angkol at Tita. Pero, ganun siguro kapag may umalis, ay may darating. May bago po kaming checker sa aming warehouse, si Lorena. Dalaga daw po siya at kakahiwalay niya lang din sa kanyang boyfriend na nasa probinsya sa Sorsogon. Kaya daw po siya lumuwas dito para makalimot at magsimulang muli. Kaya naman di na po ako nag-aksaya ng panahon ng Kolatita. Pinakita at pinadama ko agad kay Lorena na gusto ko siya. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Lorena, ito pala, binilhan din kita ng ulam kasi alam kong gusto mo tong gulay eh. Yung may kalabasa, may gata, tapos may sitaw. Baka babayaran ko yan, ah. Ano? Baka babayaran ko, wala akong pambayad, may baon ako. Ba't ko naman ipababayaran sa'yo? Hindi kita pababayarin Eh bakit mo ako binibigyan ng pagkain? para mabusog ka. Ganon, Kim. Tayo wala, Kim. Kaya nga. Pag si Lorena, binibilan mo SG Alan. Pag kami hindi. Ha? Pag kami di mo binibilan, ah. Meron din naman kaming kifi. Hoy! Hello, Kifi. Ito talaga. Talaga, pasensya ka na sa kanila, pero wag mo na akong dadala ng pagkain. Sige lang, okay lang naman. Alam mo namang gusto kita eh, type kita eh. Grabe ka, SG Alan. Talagang Rektahan harap-harapan. na. Pag yan nalaman ng HR natin, baka matanggal tayo pareho, ah. Ako nagtatrabaho ko dito na maayos, Single ah. naman tayo. Single pares din eh. ako. Oo. Kaya wala namang masama.
Diba? Tsaka, O kailan first date? Hindi. Alam mo, Alan, baka kasi umasa ka eh. Kasi hindi na ako naniniwala sa mga lalaki. Pare-pareho naman kayo. Diyos ko, ito nga si Trixie, manliligaw nito oh. Dami palang kachat, sabi, ano lang, first girlfriend siya, dami naman pala. Kaya pasensya ka na, pas muna ako. Di naman, Mars. Ang sinabi sa akin, pang-apat ako nakachat. Pero yung totoo, pang-anim. Basta pas na ako. Ayoko, pare-pareho lang yung mga lalaki. Tsaka kaya hindi mo na ako mauutos sa pagkain na yan. Naku, lumang tugtugin na yan. ano naman? Mga style na Nagmamalasakit yan. lang naman ako eh. Ganyan naman sa una, ilalove bomb nyo ko, di ba? Papaulan na ng, ng pagmamalasakit, concern. Tapos pag nakuha mo na ako, pag nakuha mo na yung gusto mo, natikman mo na ako, iwan mo na ako. Hindi ako ganun. Hindi ako Siyempre, tulad ng sinasabi iba. mo naman, ay nako, red flag, Mars, mabait si SJ Alan. Kilala ko yan. Oo. Siya nga yung iniwan ng babae eh. Kaya nga eh. Pero pinagsasabay-sabay niya talaga yung nililigawin. Tinitingnan niya kung sino sasagutin. Uy, ikaw, Kima. Uy, teka lang ha. Naririnig ko yan ha. Hindi ako ganyan ha. Huwag mo ko siraan. Basta, sinasabi lang namin, SG Alan. Sang araw po nagkasakit si Lorena at di po siya nakapasok. Kaya naman po binisita ko po siya sa kanyang tinitirhan. Tao po. Oh, bukas naman ang pinto, palakatok ka pa. Andiyan po ba si Lorena? Anong number ng Anong number ng unit? Kasi maraming nangungupahan dito sa akin eh. Ay, yung ano po, number 1. Number 1, yung maganda. Opo. Nako, ang dami talagang manliligaw noon. Laging napunta dito yung mga chicks noon. Ay, yung mga manliligaw noon. O, ganun po ba? Oo, katrabaho ka ba niya? Ay, opo. May dala ka ba? Opo, para sa kanya lang po. O sige, may sakit nga eh. O, pinainom ko na yan ng paracetamol. Ay, sige O, po. pero bawal mang manyak ha. Ay, hindi po. Hindi po ako ganun. Sinasabi ko Diyan lang. lang kami sa sala. Maganda kasing bata eh. Opo. O, sa sala lang, wag mong papasukin ng kwarto. Opo. Sino yan? Ay, gusto ka na. Uy, pasensya na, Alan? pumasok na ako kasi Bakit ka nandito? di hatid ko lang tong pagkain tsaka sabaw na mainit para sa'yo. Niluto ko pa to. Hirapan na ako, ginaw. Isdang yung... Hindi ko rin makakain yan. Hindi nga ako makatayo. Ano bang nangyari kasi sa'yo? Nilalamig ka. Naku, mukhang nilalamig siya. Alam bang dapat kong gawin, Alan? Mag-isip ka. Operation Yakap! Alan, yakapin mo na. Yakap. Wag, Kuya Alan, masama yun. Di pa kayo. Ako si St. Peter nung baby pa. Gusto mo na kunin ni si Peter. Sige, Alan. Bahala na, yakapin ko na siya. Okay ka na? Yakap. Kasi nilalamig ka eh. Okay ka na ba? Medyo okay na. Pasensya ka na, Alan. Salamat. Basta, mainit pa yung sabaw. Pag gusto mo nang kumain, sabihin mo lang ako kasi Kaya paghain lang kita. hindi, ha? Ipaghain kita kung gusto mo nang kumain. Pukang, ayun, namumutla ka Okay pa. lang Oh. sa'yo. Oo naman. Sige, andun yung may kutsara ba yan? Oh, meron. Kompleto. Kasi gutom na ako. Nahirapan na ako eh. Sige, kain ka na. Halika. Kumawa ka naman. Halika. Thank you, Alan ah. Teka lang, ba't mo ko inalikan? Teka lang. Nagka-crack na yung lips niya pero nagkikiss pa rin. Ang init mo kaya. May lagnat ka pa eh. Oo. Di ba, ito yung gamot sa lagnat. Ha? Kaya buti na lang naman. Para malabas ang init. Ganun ba yun? Ganun yun. Nasabi ng pedya. Ganun. Sure ka? Sige, Ang init mo Alan, naman pero... isara mo yung pinto. Ang landlady nanonood.
Ay, sabi ko yung bawal ang manyakan. Sarap. Ba't andyan si Kanor? Hoy, Kanor, anong ginagawa? Ay, doon sa kabila. Alan? Alan? Gagaling ka ba nito? Gagaling ka ba? 100%. Ah, Daig pa nito ang ibuprofen at paracetamol. ganun ba? Halika Oo, na. antibiotic to. Dahil po sa pag-asikaso ko kay Lorena nung nagkasakit po siya, basic po naging kami. Masaya po ako. Dati pa naman po kung gusto ko na si Lorena eh. At nagpasalamat din po ako ang kulatita dahil sa kanya, mabilis ako nakalimot sa aking nakaraan. Iniwan po ako nung ex ko. Subalit, pansamantala lang pala yung saya na aking nadarama. Dahil makalipas lang po ang ilang linggo, nagpaalam po bigla si Lorena na uuwi daw po siya ng Sorsogon. Sana maintindihan mo. Hindi, Wala may mga kapatid ka naman siguro, kamag-anak doon para mag-asikaso sa nanay mo. Ikaw talaga. Hindi naman ako ganun ka-irresponsabling anak na porke may titingin sa nanay ko. Alam mo, hindi mo kasi alam yung nararamdaman. Hindi ko ng sinasabing anak irresponsabling na anak malayo. ka. Mm. Ang sinasabi ko lang, paano tayo? Babalik naman ako. Sino bang may sabing mapapabayaan ko yung relasyon natin? Babalik ako. Pati yung trabaho mo dito. Alam mo, kung ikaw magkakaganito rin yung nanay mo, uunahin mo yung nanay mo, magulang yun. Ako, maingintay mo naman ako yung trabaho, mababalikan ko yan. Kailangan ko lang umuwi. Kaya, hayaan mo na ako, huwag ka nang magtampo dyan. Ha? Nalulungkot lang ako kasi kakalayo tayo eh. Hindi naman to habang buhay, pansamantala lang. Kailangan ko lang maasikaso mo na si mama, malala ha? Kaya mo na yan. Huwag kang mag-alala, magtatawagan tayo lagi, ha? Mag-ingat ka. Baka mambabae ka, ha? Hindi ako ganun. Sinasabi ko lang. Kasi ganun yung mga lalaki pag lumalayo sa mga partner nila. Parang mga nakawalang daga. Huwag mo naman ako itulad sa ibang lalaki. Sinasabi ko lang, ako maayos akong uuwi sa Sorsogon. Asikasuhin ko yung nanay ko. Tsaka yung pagpapagamot niya. Kaya ayusin mo din para pagbalik ko, pag-usapan natin, ha? Magtiwala ka lang. Oo naman. Pero hindi maiwasan malulungkot ako. Babalikan kita. Ha? Huwag kang mag-alala, ha? Salamat. Ingat ka, ha? Mahal kita, Lorena. Ganon din ako. Mamimiss kita. Basta bumalik ka agad Tawagan Oo, tayo ha. Oo, promise. Hindi mo alam? Nag-resign na. Anong nag-resign? Oo! Sabi niya, hindi na siya babalik kasi nga. Oo, nag-file na ng resignation yun. Parang 10 araw bago umalis. Di mo alam? Di ka mahal. Oh, ayan. Ayan, basahin mo. Basahin mo, Trixie. Dear... Dear SG Alan. Bakit? Itago niyo na lang ako sa pangalang. Dear HR. Nag-resign, Lorena, magre-resign na po ako. And I thank you. Ba't ganito yung situation niya? Sincerely yours. Nagbibiro lang kayo. Hindi kami... Ayan may tatak ng HR, Bobo ka ba? Hoy, bunganga mo! Hindi, parang tayo pa yung nagjo-joke ngayon. Hindi. Ba't niyo sinabi sa akin? Uy! Sabi niyo sa akin, babalik pa siya eh. Hindi namin alam ba't hindi sinabi sa'yo. Tanungin mo sarili mo ba't di nagtapat sa'yo. Oh.
palaisipan yan. Oo nga. Diba? At mas Letter maganda- A. Oh, letter A. Letter A, kaya hindi nagpaalam. Number one, nagsisinungaling siya kasi may asawa ka na. Nagsisinungaling siya kasi Ako pa yung may asawa. Ako ngayon. Letter B, nanalo siya sa loto. Ayaw niyang i-share sa atin. Oo nga. Letter C, may resort siya. Mayaman talaga sila sa Sorsogon. May resorts. May resorts world sila doon. Ay, oo. O, di ba? Letter D. Letter D, None of the above. tama, yun ang sagot. Kukunin ko yung record niya. Susundan ko siya. Pupuntahan ko siya ng Sorsogon. Di pwede to. Alam mo ba address niya? Yan doon sa record, titignan ko. O sige, basta mag-ingat ka, boy. Dalangin namin ang iyong safe travel. Nakapag-book ka na ba ng aeroplano? May rekta na dun na, Daraga Albay, biyay. Magbas lang ko, Magbas ka. O ingat ka. Mag-ingat ka, ha? Pagtawid mo pag may sasakyan, tumawid ka. Hoy! Wanga mo talaga. Tao Sige, po. Jinjin, mamaya, ha? Tao Luluto po. lang si mama ng ng Tao po. pritong manok, ha? Di ba favorite mo to, fried chicken? Mama, may tao! Baka na-deliver po ng Shopee! Tao po. Wala naman akong in-order na. Sino yan? Lorena? Anong ginagawa mo dito? Alan? Bakit? Bakit hindi ka masaya? Ay, hindi talaga ako masaya. Ba't ka nagpunta dito? Paano mo natuntun yung bahay ko? Ha? Ba't nagagalit ka? Gusto ko lang naman Kasi wala malaman- kang pasabi. Ha? Ba't ka pumunta? Di ba sabi ko sa'yo, babalik ako? Hindi ka na babalik. Nag-resign ka na eh. Nakita ko yung resignation mo. Kinausap ko yung HR. Sino nagsabi? Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Bakit mo ginawa sa akin yun? Mama? Mama, ulit-ulit. Mama. Sino ba yan? Sino yan? Anak, pasok ka muna sa loob. Mama, love ka ni Papa. Love mo rin si Mama. Love ka rin ni Papa. Love mo rin siya. Lorena. Anak mo ba yung batang yan? Di ba sabi mo sa akin dalaga ka? At may... Anak mo ba? Wala kang pake. Oo, anak ko. Ha? Wala kang pake. Anak ko yan. Malis ka na. Umalis ka na bago pa magkagulo. Dadating na yung asawa ko. May asawa ka na. Oo, may asawa na ako kaya... Sabi mo dalaga ka tapos ngayon may asawa ka. Dati yon, sinabi ko yon. Ba't ka nagsinungaling? Sana hindi ka na pumunta dito para hindi na nagulo yung utak mo. Umalis ka na, bumalik ka na ng Maynila. Magkakagulo pa pag pumunta yun dito, magkakapatayan, umalis ka na. Huwag mong guluhin yung buhay namin. Umalis ka na! Lorena! Umalis ka na, umalis ka na! Lorena! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!